tayo sa La Trinidad, kung saan dito makikita yung mga float. Yan, yung kahapon yan. Ang ganda, guys. Kaya tingnan natin yung mga itsura nila. Bicol LTV Ambiong La Trinidad. Ito naman contestant number 5. Ganda, guys. Ito dito Rose Capital, the Philippines. Contestant number 6. Tsaka ito number 7. Yan ang number 7. Ang ganda ng ano yan. Pugis. Ito naman yung kwan ng Pugis, La Trinidad. Meron pa doon. Dito na sa harapan ng munisipyo nilagay. Strawberry Fest ngayon. Tingnan natin yung mga gandang mga float nila kahapon na ipinarada. Yan, dito na lang nilagay sa ano na sasabihin ko? Yun pala yung kapitulang ko ng dati. Yung mga tao ngayon dito. Yan, strawberry. Ito number 6. Poblasyon. Number 6. Ito naman ang number 5. Building a brighter future. Yan, number 5. Ito naman yung number 4. Ito yung mga reusable na mga bottles na dinikit. Ang ganda naman. Team Balili. Ito, Balili to. Team Balili. Strawberry. Ngayon, ang mapapanood ay Mr. and Miss La Trinidad. Yan yung mga contestant na mamaya ipanonoorin natin. Yung Mr. and Miss La Trinidad 2023. Ito naman ang Barangay Bitag. Yan, contestant number 3 to. Number 3. Ito naman ang Lubas Mini Park. Yan, ang ganda rin ng kanilang float. Yan. So, ganda ng pagkakaano. At ito naman yung Silan, Barangay Silan 2023. Yan, that's it. Yan, ito ang kanilang survey lane kung saan kikita yung mga different yan, klase ng magkano kaya kilo? Magkano ang ano niyan per ganyan? Magkano tikas na? 130. Ay, 130. Ang drop ko lang. Yan ang dami. Okay. Dito na tayo. Tsura ng La Trinidad. Ito naman ang Mr. La Trinidad contestant. Yan, mga paintings. Ano nila, oh. Mga paintings nila. Okay, guys. Hanggang dito na lang. Mamaya ulit manonood tayo ng Mr. and Miss La Trinidad. Kaya abangan nyo, guys. Bye.